Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, i-share ko sa inyo yung mabisang gamot para sa pangangati ng katawan. So, sa mga nakakaranas ng mga pangangati ng katawan at gusto nyong maging okay na yung pakiramdam nyo, please keep on watching. Actually guys, yung pangangati sa aking katawan is parang normal na siya dahil I was diagnosed by lupus. At yung pangangati, yung allergy is one of the symptoms ng may lupus sa isang tao. Kaya it's parang normal na for me. But this time guys, in this case, nagkaroon ako ulit ng sobrang pangangati sa katawan dahil meron kaming isang dying dog na sobrang nagkasakit rin siya at nangangati yung katawan niya. Then, ayun nga, malapit na talaga siyang mamatay and I feel it. Kaya ayun, kinomfort ko siya dahil parang nahihilo na rin siya maglakad. At pag kinocomfort mo siya or kahin, ayun, parang nagbe-behave lang siya. Need niya talagang mag-comfort. Kaya that time, kinomfort ko siya at ayun, kinarga ko siya, isinandal ko siya dito sa tiyan ko habang nakaupo ako. Kaya ayun, parang nahawaan niya ako ng galis niya. Kaya ayun, napapunta sa akin. Kaya after he died, yes, he died. Sobrang nangangati na yung katawan ko. First is here at my stomach. Sobrang kati niya. Kaya ito yung mga picture niya. Ito dito. Ayan. Ayan, ang dami na niya dito sa buong katawan ko. Sobrang kati niya talaga guys. As in, hindi ko talaga mapigilan na hindi siya kamutin. Kahit pinipigilan ko para hindi magkasugat-sugat yung katawan ko. Ayun, hindi ko talaga kayang pigilin. Kaya sobrang pangangati talaga yung katawan ko. Kaya ito yung mga mabisang gamot na nakakapagpagaan at nag-heal ng paunti-unti yung kati ng katawan ko. First is, ayun, kumuha ako ng talbos ng dahon ng bayabas. Yung ano niya, yung nasa dulo niya, yung matalbos-talbos. Yun, nanguha ako ng marami at nilaga ko siya at yun ang hinalo ko sa tubig para ipampaligo ko or at i-shower ko. Yan, nag-shower ako ng morning and night before I go to sleep. Yan, nakakagaan siya ng pakiramdam. At ito rin, ipinahid ko siya pito-pito. Sobrang nakakagaan din ng pakiramdam. At ito, relief. Yan, ito, nakakatulong din siya guys. And, nagtitake din ako ng cetirizine at itong Benadryl for allergy. Yan, for allergy din siya. At meron pa konti-konti naman, yung konti-konti lang yung kati niya na malalaki. Ito din naman yung ipinahid ko. Yan, isa siyang ointment. Ayan, mabisa din to guys. Pero yung pinakamabisa ko talaga is yung etong pain relief rub. Dahil nafe-feel ko siya, yung parang medyo malamig yung kiramdam ko. At itong Benadryl, yes guys, para talaga siya sa allergy. At yun, pakonti-konti, ayun, nag-heal na yung pangangati sa katawan ko. Ayan guys. Kaya, yun talaga ang inumin nyo, Benadryl at itong cetirizine, nakakatulong ko talaga siya guys. Kaya sana, kung kaya nyo wag nyong kamutin dahil once na kamutin nyo, ayan, lalo lang siyang nangangati at nagkahawa-hawa na sa katawan ko. Sobra guys, ang dami. Ito nga ayan, may mga sugat-sugat pa ako at nagkaka-scar na siya dahil hindi ko mapigilan yung sarili ko na hindi siya kamutin. Grabe, hinayaan ko na bahala na masira yung balat ko basta maikamot ko lang talaga siya at masatisfied ako sa kamot ng pangangati sa katawan ko. Ayan guys, sana makatulong at siguro naman depende rin siya kung saan siya umepekto sa inyo. Pero itong mga gamot na to guys, ito nakakatulong talaga siya. Kaya itry nyo na rin. Dahil ako, in my case, yes, hindi na ako nagpa-check up sa dermatologist. Dahil when I was at the hospital that time, nagka-allergy ako dito sa katawan ko, pati mukha ko, sobrang halos lahat ng katawan ko. Yung nireseta sa akin ng doktor ay isang cetirizine lang, pero hindi naman siya kaagad umepekto. Ayan, nag-heal din siya ng pakonti-konti, kaya hindi na lang din ako nagpa-check up. Ayun, ginagamot ko na lang din yung sarili ko based on my experiences dahil yes, lagi ako nangangati sa katawan ko because I have also a lupus, kaya sensitive yung mga katawan ko, kaya dapat talaga hygienic kayo. Ayan,
Kaya guys, sana nakatulong tong video na to para sa mga pangangati ng katawan nyo. At sana huwag nyo talagang kamutin dahil nagkakahawa-hawa talaga pag once na kinamot nyo. Ayan, thanks for watching. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. Thanks for watching!